At matapos ang napakahabang pananahimik ng iyong Kuya Batang, nagbabalik na naman tayo sa isang episode na pinamagatang Spicy Buffalo Wings. Oo, you heard me right. Isang napakasarap at napakalinamnam at nakatutululaway na putahe na naman ang lulutuin at lalantakan natin ngayon. At ayun na nga, habang hinihiwa ko ang mga wings, bibigyan ko muna kayo ng isang napakalupit na trivia. Alam nyo ba na tinawag na Buffalo Wings ang Buffalo Wings kasi itong putahe na ito ay nagsimula sa Buffalo, New York. Alright, kaya't huwag mong iisipin na may pakpak ang buffalo. And so, pagkatapos nating mahiwa ang mga pakpak, ilalagay na natin ang mga spices at ang mga pampalasa. Alright. Next, para manuot palalo ang sarap sa ating mga wings, haluin mo na lang to ng iyong kamay. Note, kailangan maghugas palagi ng kamay bago to simulan. Oo, tama. Halu-haluin mo lang at paikot-ikutin. Diyan ka naman magaling. Parang yung ex mo, matapos mong paikutin, iniwan mo na. Okay, sige. I-set aside mo muna. Pero hindi yung jowa mo ang iseset aside, kundi yung karne, habang ginagawa natin yung pang-breading mix. So ayun, magbasag ka ng dalawang itlog. Gagamitin natin to para mas dumikit pa yung ating breading dun sa ating wings. At wag mong isasama yung balat kasi hindi ito yung tipo ng itlog na masarap kasama ang balat. Ibang itlog yun. And then lalagyan lang natin ng konting tubig. Pagkatapos nun, proceed na tayo kung saan ako pinakamagaling. Ang magbate ng itlog. And then, ipiprito lang natin ang mga chicken wings until golden brown. Ganito lang to kabilis at kadali. Pero hindi ito kasing bilis na matatapos kagaya ng last na relasyon mo. Na matapos mong mabilis na nakuha ang iyong gusto, mabilis mo rin siyang iniwang luhan. Alright. Oh, ayan, kinamay ko na naman. Alam mo, minsan, mas masarap naman talaga magkamay. I mean, mas madali at mas convenient gamitin ng mga bagay na basic. Kagaya nga ng paggamit ng kamay sa paghahalo. At pagkatapos natin magprito, gagawin na natin ang buffalo sauce.
Basic din lang ang mga sangkap dito. Butter, hot sauce para sa spice, ketchup, honey or sugar para sa tamis. Buti pa ang buffalo sauce na to. Sweet and spicy. Eh ang love life mo kaya? May spice pa ba? Alright, at dahil luto na, roll DPR! At hindi kumpleto ang buffalo wings kung wala ang creamy avocado dip na to, na napakadali din lang gawin. Paghalu-haluin lang ang garlic paste, kalahating avocado at sour cream. Lagyan ng konting asin at paminta at wala! Creamy avocado dip na! And alright, kainan na. Let's talk and chew more muna tayo mga kabatang. Galit-galit ha?